Kahit nasa bahay kayo, makapag-negosyo kayo ng ganito. Dishwashing Liquid. Madali lang kami. Tayo na. I thank you. Amir! Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Yhelliebiii! At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kakalimutan mag-like, share, subscribe, at hit the notification bell below para updated ka kung meron ako mga bagong videos. So, for today's video, ang gagawin natin is DIY dishwashing liquid. Tamang-tama po ito dahil ngayong quarantine at hindi tayo makalabas ng bahay. Gagawa tayo ng pangkabuhayan na swak sa inyong budget. At ipapakita ko rin dito kung ano-ano yung mga ginagamit ko at kung ano-ano yung mga materials or yung raw materials na ginagamit sa paggawa ng dishwashing. So, here!
sodium chloride ay ihalo na natin lahat. Uubusin natin. At haluin muli ng mga 10 minuto. Panghuli, takban. Yan. Patiningin ng 24 hours para matanggal yung bulak. Pagkatapos pwede siya i-repeat the process. Ito na yung ating finished product. Gagawa kayo ng hanggang 25 pieces na 500 ml at 5 hanggang 17 piraso ng 1,000 ml. Kahit nasa bahay kayo, makapag-negosyo kayo ng ganito. Dishwashing Liquid. Dali lang kami. Tayo na. I think. Amin!